kahinom-dum punta sa ako na ni. Gusto hotel. Sugo. Nakasuot, nagali kang sugo. Bakit ano, kalsada na sila mga Guso. mga promo ba? O, das, Ross, oh. Mag-practice ko na si Ross, o nilakwan. Oh my God! Wow! Hello, good morning mga ka-Janjans. Good morning. Umayong buntag niya tara karon sa ato lakaw maglaag naman me. With Lolo Kicks of course. Hey. Oh yeah. Gwapuhang Lolo Kicks. Ay, kanilok. So mga ka-Janjans, today is January 21, 2021. Ang panahon sa Tagbilaran kay Mang mga unig manginasal. Oh, naikunoy ko nakunoy sabaw, ako rin sabaw sa manginasal di ganahan. Ay naitiguang ang kauban. Ganahan. So, among gina sa Tagbilaran no, nang madalo sa Tagbilaran ito ipakita ninyo maglakaw, maglaag na nito. Okay ko na ipakita ninyo anay abot kung sa mga buhat na ito, wapo ko kayo bago sa mga buhat. Malungbat ako lang eh. Sakay. Ay, kusog baboy ano daanon sa kuan. So, kasi loloki ko samtang nagmaneho. Keep safe everyone. So, mabalik na after which kay hapit na tas Tagbilaran. Okay, bye-bye. And by the way, please like, share, subscribe my YouTube channel, Janjans TV. And click the notification bell para updated mo sa mga latest video nga itong i-upload. Ayun sa talawa pag mga pahinom doon kay Dawat po doon natin mga mamiso po. At ito na ba maabot na ng train sana. Maabot na to. Pagpalit og ice cream. Ice cream na magod pa mong katapat. Bye-bye! Lo, ilang dahagdan kay ning dagan. Wala kalera. Ada to taas na apa? Oo. Ada kami sa House of Furniture din kami sa Loiton, Tagbilaran City, BQ. Tawag si Lolo Kicks. Lo, kaya pa ba ni mo, Lo? Binuha ko, naggulo-gulo ang gulo. Nga naman, Lo, naka-jir-jir. Naggulo-gulo kita sila. Naggulo-gulo. Asa? Nairo? Hama kaya? Alahin mo sa siro, no? Esa es bonita. Démoslo ya. Lo. Nagpalit na lang magpapadogo, magpalit ng isdaan na natunduhan lagi. Nasa mas inday dahil mo. Hanggang pa sa kuhan.
Corn. Arimik ka. Ano naman yung ipelbesin mo yung dahil. Ipel. Lamig ito din ka nang humag-humag itong higaan. Galing po. Kanang po am kani. Kasi ito mga panggos yung mga katuhunan. Ay, di na magkurot-kurot yung tuhod. Magkulog-kulog. Ang sa tapat yung tuhod niyan to. Magkulog-kulog na. Wado, siguro yung tuhunan. Ang sa mo rin naman hangin bagyo na nilo. Signal number 8 ko na. Signal number 8 ko na. Ano pa to? Ay, di na pala ilang lawa. Mga secret doon. Uy. Malag bilagilog ko ano. Wow. Huwag sa atin eh. Haman. Ano na ito paingon? Ikaw man talo. Nawa. Kidnap na mga ito. Para ba tayo ikaramsam? Tama sa data, balik. Asa may mo Danilo? Sa London, gusto kong asa siya komportable. Adto lang po ko, siya mo po mabayad. Ay, grabe no. Magpadaday sa gibayad lo. Eh, ang bulo ko kiba o. Wala pa siya, wala naman. So, madyo dyan na inganing kutson no, kay humok na oh. Ano ko kasi ay higda nga niyo ka ng humo ka ano, ang mga higdaanan, lipak doon yung taon. Kastilan. Sila sa galoy, agad. Muhilak jud kulo. Kay lipak mo din mo higdanan. Ano ang haligi sa mo ba, isa na doon ka buo. Nga naman, tree house? Mag-isa naman yung palig, o naman. Ah. Sa bagi mong halig. Ito ko haligi. Ay, sana namili si Lolok eh. Pwede naman mag-plastic sa bagang. Kaya na. Dahil namin ko Kapag magdadal yun doon sa may studio o pagkay ninyo sa Tagalog ka. lagi mamili lagi tagkuan kay kanang naluoy mong kuno man kay ingon magkag ngarang na ay gahi nga kuan imong higdanan lipak. Hindi, kandaan din ang photo rin kumabawan na mga nini ang likod. Ito niyo ang hasang ka ang likod. Ngan man ang sabi na imong likod nga kubaw man ay imong baboy. Ito ang gabi mo action man kuglupad no. Lisod alumahin mo na day kang wakwak. Ang dami ade alo de ah. Wow. Ah. Ang dami ah. Uy, ginoo ko. Kari oh. Ito din kahinomdom punta sa akin ano. Gusto hotel. Sugo. Nakasod, nagaling kang sugo. Bakit ano, kalsada na sila mga Guso. Na, sakto na dyan nilo. Single, oh. mga single pa rin ang bago. Ah, Ito mga double, bawal pa sa for kapinralo. Sagdilo kay masindag katas ng YouTube na to, lo. Biyo ka doon, naglimbag maglagiti. Sumat lang lang ka doon. Nagbiglagit. Package ang tingog. Hindi kayo lagiti, sirit-sirit. Sinuslukay. Darara ko nat agi. Okay. Hi, sir. Welcome to my vlog. Junjun's TV. Pwede na ba ka mo? Daga, wait ang nagkaan. Sana yata sa Bikyo mga ka-Junjuns, ilang showroom. Yan, dagdaghanda ng kuan, oh.
Alam mo kayo nangita ko mga ingani das. Ano sa mga balik? Kunja? Di mo, good. Alas kwan pa maguno sila manera? Alas 8 maguno na ni manera sir no? Ah, sige. Okay, kaya murag sakto na po atong video, taas na. Hello mga ka-Junjons, niyamin sa SSS. Exact, aga mo kauban ta dito ni Sod. Ang si Lolo Kicks, tagi kapoy. Pakitaan. Kay, usa sa requirement ko no, mag-ag bank account is makahawag SSS number. So, niya ko na record init. Yay, dara-taray ka di init, dare. Pakita mo sa pano. Pantal. Tak. Oh, das Ross, oh. Mag-practice ko na si Ross og nilakwan. Tak. Again. Sige lang, bal. Nakuhaan ko. Diba lang sa'yo sa amin, mag-practice ko, garanti ko. Mo gani. Tienes tu cartera llena. Le pari al policito que te puso. Eres un mandato, una pinta nueva. Ya te lo tira. Oh my God! Wow! Tienes tu cartera llena. Le pari al policito que te puso. Suena monta todo. Ikaw lo mo taka lo. Asa mo pakiton sa video na rin napita. So, ang dawis na sa dapita diha. Agdari dapita kanang saida na. Mauna ag KFC. Yes. Ang pantalan para dito dapita. Hey, that's it. So, view dari dapita. Kana nasa ubos parking area na, parking lot na sa Ramiro. Taradog among auto gikuan. So, this is it. Og si Lolo dara-dari. Pamana kag practice og kuan, Miss? Tak. Ay, dali ra di ay. So muli nami. Padaw na wala kay online ra dai kuno ang application sa kuan SSS. Bumabalik mo ko doon na. Balik ma. Okay ra kay. Mo ni magyapon. Hindi naman kuan. Mag-download na naman. Download, upload. So mag-apply online. Ay, mag-upload. Mag-apply. Gusto na ako gawin tanan na. Mo ragyapon ubay kay online magyapon. Right na lagi. Sige, muli namin mga ka-Junjons. Bye-bye. So mga ka-Junjons, nangulik na may kawa na may kwarta. Sa mga tunas ko na eh. Asa? Bilar? Oo, sa Wait. Yan sa taas sa bilar. Matadan eh. Kaya ako kung bumabalik daw pa, ibalik na lang ko rin ako. Namapit na ako sa pagkahat ko, no? Oo, ato naman. Okay. Ngayon, pasang ko, lahos ko na tao.
lang sa ubay, hapon naman. Pwede sa manggot. Malay na may mga salamat sa inyong pagtanaw kanuna yan. Don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel, Jan Justin. Wala, hindi nagpapaliwanag lang. Nag-iimbita lang sa kanila dahil mga love ko sila. Bye-bye! Bye-bye, Lo!